Dito magkano? 50 rin. So mga tugtuan po dito natin ng galunggong ay 50 pesos po, no? So mara 100 pesos po ang tumpukan ng sariwang pusit. Mga tag price na po ang tinda ni nanay dito. Mga konti ng paninda mo ngayon, ha? Alright, so good morning po sa ating lahat at isang magandang umaga po sa ating mga kababayan at mapagpalang umaga po sa inyong lahat. So, pupunta po tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update po ng panibagong kalakaran at mga presyuan po, no? Check po natin ulit kung ganun pa rin po ba ang pagbaba ng mga presyuan po sa Malabon Fish Market. So anyway, sa ating mga kababayan, no, shout out sa inyo. So itong pagpunta natin sa Malabon Fish Market upang ma-update po kayo ng kanilang mga presyuhan ng mga itinitang isda po nila at mga pagklase nilang mga lagat. So isang araw na naman po ng pakikipagbakbakan dito sa Malabon Fish Market para sa ating mga kababayan, no? So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po ito sa ibang bansa. Sa ating mga viewers na sumusubaybay din po sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market, no? So maraming salamat po sa inyong mga suporta na kukuha ko po. Sana wag po kayo magsasawang manood ng aking mga video dito sa Malabon Fish Market, no? So dire-diretso lang po tayo at malapit na po tayo sa Estrella Street upang makita natin ang kaganapan sa Malabon Fish Market. So sa ating mga kababayan, no, talagang sulit po dito sa Malabon Fish Market dahil sa pagbaba po ng presyo ng kanilang mga binibentang mga isda. So sa tumpukan po ng panalo po, no, dahil sa 40 pesos may mabibili po tayo at dagdag-dagsa po ang mga galunggong dito sa Malabon. Pero tingnan natin kung ganun pa rin po yung sistema o sitwasyon dito sa Malabon Fish Market kung talagang ang mga presyuhan ay hindi po mga nagbabago. So ito po ay lugar na po ng Nabotas, no? Papasok po sa City Hall, no, ng Nabotas. So kakaano na tayo sa Estrella Street. Ito po yung Malabon Fish Market sa pagkakit po natin ng tulay. So talagang dinarayo at dinadagsa itong Malabon dahil sa mga murang presyuhan ng kanilang mga idinitinda. So check natin kung talagang ganun pa rin ang mga presyuhan po dito na nagaganap sa Malabon Fish Market, no? Alright, so isang magandang umaga po at isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat at sa mga kababayan po natin na mga dumarayo po dito sa Malabon Fish Market, no? So update po tayo ng mga presyuhan po dito sa Malabon upang malaman ng ating mga kababayan ang mga dumadagsang isda dito sa Malabon at murang-mura po ninyong mabibili, no? So sa mga oras na ito ay unti-unti pong dumarami ang ating mga kababayan na mga namimili. So isang araw na naman po pakikipagbakbakan sa kalsadahan upang malaman ang mga kalakaran dito sa Malabon Fish Market. So samahan nyo si Boss Lando Explorer na mag-explore dito po sa Malabon upang alamin ang mga presyohan ng kanilang mga ibinibentang isda.
So, tara. Let's go. Ayaw nga niya ng ano. Te, busy ka na naman dyan ah. Hello. Yung kape to. Kape makaan. Yes. Okay, yung kape to. Dito magkano? 50 rin. So, mga tutuan po dito natin ng galunggong ay 50 pesos po, no? So, grabe po ang galunggong ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Yung mga kabase, tamba, no? Ito yung mga binibenta po dito mga tumpukan. So, maramihan na po ang mga binibenta po ditong tumpukan, no? Sobrang dami po talaga ng kanilang binibenta sa halagang 50 pesos at dagsang-dagsa po ating ang galunggong dito sa Malabon Fish Market. Yung pusit po, 100 pesos po ang tumpukan, no, sariwang pusit. No, puro galunggong na rin po ang makikita po natin dito sa Malabon Fish Market, no. Dagsang-dagsa po talaga ang mga 50 pesos na galunggong na tumpukan. Dalawa 50. 50 lang galunggong, 100. Yan po ay masarap i-Shanghai o iperito, no? Galunggong po. Dagsang-dagsa po dito sa Malabon Fish Market. Dahil sa pag-iikot po natin, puro galunggong po ang marami dito sa Malabon. Alright, so sa mga sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no, dagsang-dagsa po ang ating mga galunggong, no? Sariwang-sariwa po at sa halagang 50 pesos ay may maiuulam ka na, no? Ganyan po yung karaming namimili po dito sa Malabon tumpukan. Talagang yung 50 pesos mo ay may halaga dito at may maiuulam ka na, no? Talagang ganyan po yung nagiging kalakaran po ng bentahan po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Akin na yung paninda, akin na. So ang mga presyohan po natin dito ng mga isda, no? Ito po ay mga tindang bangus po dito sa Malabon Fish Market, no? So ang isang piraso po ay 130. May mga tag price na po ang tinda ni nanay dito. Mga bangus dagupan po ang mga nakalatag po dito kay ate, no? So dito po tayo sa ating mga tropa na mga nagtitinda po ng mga isda na laman dagat po dito sa Malabon Fish Market. Ang mga presyohan po ay ayan po.
So ang mga isda po natin ay mura-mura po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market, no? Uy, si Boss Lando. Konti ng paninda mo ngayon, ha? Puro galunggong, oh, ang dami. Ragtag ka, no? Ito po yung presyo ng salmon, no? 150 po ang per kilo. Tapos, thank you. Hindi tayo makabalo sa tumadan. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no, dagsang-dagsa po talaga ang mga galunggong at murang-mura po yung tumpukan, no. Sa halagang 50 pesos pa rin po, talagang may maiuulam ka na. Dahil ang galunggong po ay talagang dumagsa dito sa Malabon Fish Market. So anyway, ang sitwasyon po talaga ng kalakaran ng bentahan po dito sa Malabon ay panalong-panalo po sa ating mga kababayan, no. Unti-unti na rin po ang dumadagsa dahil sa mga murang bilihin po. Kitang-kita naman po natin yung kanilang mga itinitinda na sariwang-sariwa po talaga ang mga isda po sa Malabon Fish Market. Sa mga kababayan po natin na talagang nag-aalam-alam po ng mga presyon sa mga viewers po natin, no. Subukan niyo pong dumayo po dito sa Malabon Fish Market at talagang marami po kayong mapagpipilian na isda, no? So sa mga positin po ay mura-mura po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Talagang mag-ienggayo kayo sa pamimili ninyo. So anyway, hanggang dito na lang po si Boss Lando at maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe everyone. So mabuhay po tayo. Bye-bye na po.